Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat na regular na tagapakinig ng ating online devotion. Naranasan niyo na po ba na sumakay ng barko, bangka, o kaya sasakyang pandagat pagkatapos sa biyahe ninyo ay abutin kayo ng malakas na hangin o bagyo? Alam niyo po, hindi madali yan. Naranasan namin yan minsan. Kaming mag-asawa, kasama si Didit, yung aming mga pamangkin, no? At si Lady, at si Aniel, bata pa si Aniel, nasa isang retreat kami sa Subic, sa Grande Island. At kinailangan kaming pauwiin ng maaga dahil may paparating na bagyo at kami isinakay kaagad sa barko. Meron po kaming sasakyan, almost 300 yung mga kasama dun sa event na yon, sa activity na yon. At natatandaan ko yung pagsakay pa lamang namin doon sa barkong paglalagyan namin, napakahirap na, umuulan. At it took us almost an hour bago makaalis dahil pinigilan pa rin ng Coast Guard dahil sa malakas ang alon pabalik sa pinaka-Subic Bay, sa Subic mismo dahil nasa isla nga kami. At marami ho doon, pardon the word, yung iba ay nagsusuka na at yung iba ay talagang panay ang panalangin. Hindi ganoon kadali. Napakahirap po pala ng ganoong kalagayan. Napakatindi ho ng experience na yon kahit ako'y nakaramdam ng takot. Parang anytime ay hindi mo alam kung anong mangyayari. Alam niyo ho, yung pag-uusapan natin ngayon ay isang event sa buhay ni Jesus Christ na nangyari no, sa Mark chapter 4 verses 35 to 41 na kung saan nung sila'y tumawid, ang sabi niyan, on the same day when evening had come, he said to them, let us cross over to the other side. Papatawid sila. When they have left the multitude, ang sabi ng Biblia, they took him along in the boat as he was, kasama si Jesus Christ. At may mga little boats pa that are also with him. And a great windstorm arose. And the waves beat into the boat. So malalakas ang alon, matataas ang alon. And halos sila ay malagyan ng tubig yung kanilang bangkang sinasakyan. Sabi dito, but he was in the stern, asleep on a pillow. Ang Panginoong Jesus ay natutulog. And they awoke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, Why are you so fearful? Bakit kayo natatakot? How is it that you have no faith? And they feared exceedingly, mas natakot pa sila, and said to one another, Sino to? Who can this be? That even the wind and the sea obey him. Alam niyo po, yung boat sa gitna ng storm ay madalas na nakakwento yan sa Biblia. At magandang picture yan, a perfect way to describe certain kinds of situations in life. Mga klase ng sitwasyon sa buhay natin which in a way we have absolutely no control. No? Ito yung mga panahon na kung saan things overwhelms us. Yung halos hindi natin kayanan. No? Yung tayo'y parang binabagyo, parang hinahampas ng malalakas na alon at threatened to be destroyed anytime. At wala kang anything na kayang gawin, no? Para ito mapigilan. Wala sa iyong control. Sa human standpoint, ibig sabihin, you are at the mercy of your circumstances or of the circumstances. Para kang isang boat, isang bangka, tossed by great winds, by storms. So, pero kahit po ganito yung nangyayari sa kwento na ito sa Mark chapter 4 verses 36 to 41, there's good news. No? May magandang balita. No? Bakit? Maaaring magpanic ka sa mga panahon na yan, pero ito po, you don't have to panic because you are in the same boat as Jesus. Kaya ang pamagat nito is same boat with Jesus. So tingnan natin maigi po yung passage, yung pinag-uusapan natin so that we can learn more tungkol po dito. Usually, pag binabasa ito ng iba, ang unang tinatanong nila, bakit ba natutulog kasi si Jesus Christ? May sagot po dyan. I do believe because he was very tired. No, kasi pag pinag-aralan mo yung Mark chapter 4, ang daming mga pangyayari po doon. Nagturo ang Panginoon hanggang sa dagat, no? At maraming mga tao yung naggagather sa kanya. Kaya nga, siguro sa kapaguran na rin niya, maging sa pagbabiyahe nila, pagtawid, nakatulog na yung Panginoon. Nakatulog na siya, kasama siya sa mga bangka. Hindi lang po sila isang bangka, kundi ilang mga bangka patawid sa other side ng Galilee. Sabi ng Biblia, other little boats were also with him. So that's the description.
Hindi malalaking bangka ito. Hindi ito barko. Little boats. So, kasama si Jesus Christ doon. Yung iba nag-iisip, pagkasama mo si Jesus, pag sumusunod ka kay Jesus, hindi ka tatamaan ng mga bagyo sa buhay. Dito ho, sa context ng mga disciples, they are with Jesus Christ, they ministered with the Lord Jesus Christ, and yet, no, circumstances like storms, no, storms in life can also come, may also come, even though we are serving the Lord Jesus Christ or doing ministries for Him. Pero dito po, ang sabi, ang Lord natutulog. Ang Lord natutulog. Kaya, ginising po siya ng mga disciples, no? Yung mga disipulo, masanay na ito dapat sa dagat kasi marami sa kanila yung mga mangingisda. Pero sila po'y natakot, ginising. At ang sabi nila, Teacher, no? Guro, hindi ka ba nag-aalala sa amin? Don't you care that we are perishing? Wow. Tigil tayo sandali, tapos isipin natin. Kayo ho ba naranasan nyo ng umiyak din o magtanong sa Panginoon pag nasa gitna kayo ng mabibigat na problema? No, halimbawa, yung may matinding financial crisis na dumating sa iyo o sa iyong pamilya, o nanggaling ka sa doktor, nagpa-check up ka lang, tapos bad news, no? Parang ayaw mong pakinggan yung sinasabi ng doktor, kaya yung iba ayaw magpa-doktor. Yung iba nagpapalit ng doktor pag ayaw nila yung sinasabi ng doktor, no? Or ikaw ay you are at the end of your rope kasi ginawa mo na lahat, tapos parang wala pa ring nangyayari. Ang daming demands sa paligid mo. Nagka-crumble na, pati pamilya mo nagsasuffer. And as if, one after the other, paparating ng paparating, parang mga malalakas na alon na palaki ng palaki. And sometimes, minsan, masisi na, kagaya nung cry nung mga disciples, no? Nasasabi natin, Lord, hindi mo ba nakikita yung nangyayari? Lord, are you not about to do something? Are you not doing something? No? Hindi mo ba nakikita na nahihirapan na ako? Yung mga storms in life, ganyan ang ginagawa sa atin, no? Dahil wala tayong control, we are at the mercy of circumstances. And let's be honest, in most cases, no, we also at times sinasabi natin sa Panginoon, Lord, oh God, don't you care? Pero ang Panginoong Jesus, He did care, no? Ang Panginoong Jesus, mga kapatid, mahalaga tayo sa Kanya. Tumayo po siya, He arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. Wow. Imagine niyo yun, no? Imagine niyo lang yung picture. Panginoon siguro ay bumangon, pagkatapos ay maaring ikinumpas niya yung kanyang kamay, inutusan niya. Pasigaw, I do believe, no? I do believe, pasigaw. No? Tumahimik ka. O, tumigil kayo. At ang sabi po ng Biblia, there was great calm. The same word na dinescribe yung windstorm, ang sabi ng Biblia, there was great windstorm. Pagkautos ng Panginoon, ang sabi, there was great calm. Wow. Pagka-rebuke na pagka-rebuke. No? Pero hindi lamang yung alon ang ni-rebuke at hindi lamang yung hangin, maging yung mga disciples. Bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? Siguro, dapat kumalma yung mga disipulo na sinabi ng Panginoon. Pero actually, natakot sila. Mas lalo silang natakot. Ang sabi ng Biblia, they were more afraid. They were terrified greatly. Sa original language, feared exceedingly. They feared with a great fear. Hindi na sila takot sa weather. Mas takot sila ngayon sa nasaksihan nila, sa kasama nila sa bangka. Nakita nila, even the waves, even the winds, obey Him. Bakit? Jesus Christ is the Son of God, the one who commands the wind, the one who is in control of the storms, the one who is in control of the sea. Meron nga nagsabi, which I quote, fear Him and you'll never need to fear anything else. Pag may tamang takot ka sa Panginoon, wala ka ng ibang katatakutan pa. So, anong natutunan ng mga disipulo at the end? Nagkaroon sila ng reverential fear, mas malalim na pagkilala sa kung sino ang kanilang Panginoon, sa kung sino ang Panginoon. Nagkaroon ng great calmness. What kind of man is this? So, mga kapatid, anong sinasabi nito sa atin? Sa panahon po ng mga panic, storms ng mga buhay natin, and our tendency is to panic, no? Because we are not in control. Let me suggest 3 things from this narrative, from this story. No? We hindi natin kinakailangan magpanic sa mga storms of life, kahit ano hindi naranas natin, kahit dito pa sa pandemic na ito, anumang crisis sa buhay natin. 3 bagay ang gusto kong tandaan natin. Una, mga kapatid, remember
Jesus' authority. Tandaan natin, alalahanin natin na ang ating Panginoon ang pinaka may control ng lahat ng bagay. No? May control ng wind, ng waves. They obey Him, mga kapatid. When things are out of control, we only panic if we get our eyes off the one who truly does control all things. Magpapanik ka lang pag inalis mo yung paningin mo sa talagang may control ng lahat ng bagay. Kaya niya ni-rebuke yung mga disciple. No? Kaya niya ni-rebuke yung mga disciple. Alam niyo kung bakit? Kasi mas kinatakutan nila, tiningnan nila yung yung alon, yung hangin, yung maaaring paglubog nila. Pero hindi nila nakita kung sino yung kasama nila sa bangka. Anong sabi nila? Don't you care that we are perishing? Alam nyo, sa Biblia, may mga tao din ganyan. Si Martha, no? Yung don't you care. Lord, don't you care that my sister, hindi niya ako tinutulungan sa pagpe-prepare, nandiyan lang siya sa tabi mo. Pagka po ganoon ang ating attitude, na nagtatanong tayo, ibig sabihin, mas nakikita nating mas malaki yung mga nangyayari kaysa sa Diyos na sumasa atin. No? At nakakalungkot isipin na sabihin natin sa Panginoon, don't you care? Don't you care? Because we focus our eyes on the circumstances. Kaya sila ni-rebuke. I do believe that's the case. No? Hindi sinabi ng Panginoon, huwag kayo matakot, kaya tayo ng bangka. Kasi ibang bangka nandiyan sa gilid. Hindi nakabase doon sa lakas o hina o kakayahan ng bangka, kundi sa kung sino yung kasama nila. No? Wala ba kayong pananampalataya? So, remember Jesus' authority. Pangalawa, mga kapatid, hindi concern ni Jesus Christ yung storm. No? Ang concern niya is makita natin yung authority niya. Pangalawa, remember Jesus' desire for us to trust Him. No? Ang gusto ng Panginoon sa panahon ng storms ng life, ang desire niya is for us to trust Him. Tandaan nyo, may isang instance din ng bagyo sa tubig, nakasabangka din ang mga disipulo nung binabagyo sila. Pagkatapos nakita nilang lumalakad ang Panginoon sa Matthew 14, lumalakad ang Panginoon sa ibabaw ng tubig. Tapos sabi niya, be of good cheer. It is I, do not be afraid. That's the assurance. Nandito ako, trust me. Tapos si Peter, sabi niya, Lord, kung ikaw yan, pwede ba akong lakad dyan? Pumayag yung Panginoon. Sige, kaya lang ang problema, lakad siya, nung na-focus siya sa mga waves, unti-unting lumubog. No, nawala ng pananampalataya. Bakit? Tumingin sa circumstances, hindi sa Panginoon. He doubted the Lord Jesus Christ. Yun po yung ibig kong sabihin. No? Jesus' desire is for us to trust Him in times of our storms. And if we do that, mga kapatid, we can walk on the waves above the storm. Kahit gaano pa yan katindi. Basta nakafocus tayo at nagtitiwala sa Panginoon. So, remember His authority. Remember that Jesus' desire is for us to trust Him when we are battling or struggling with storms of life. And pangatlo, no? Ang pangatlo, gusto kong tingnan ito si Jesus Christ, He was sleeping. Sabi doon, in the stern, asleep on a pillow. No? Siguro kung yung mga disipulo, napansin lang nila, uy, ba't tayo mag-aalala? Tama si Jesus Christ nga, kampante. We don't have to worry. No? Parang ganon. No? Hindi dapat mag-alala. Pangatlong gusto kong makita natin mga kapatid, remember Jesus' attitude. No? Jesus' own attitude. So remember His authority, remember His desire for us to trust Him, and remember His own attitude. Si Jesus Christ, when He was about to be crucified, to face yung greatest, no, na mga tribulation niya in a way, suffering na abutin niya. Ano ang bili niya sa mga disipulo? Sa John chapter 16, in this world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Alam niya yung mga mangyayari. Sa John chapter 14 verse 27, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Sabi niya, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Alam niyo, put of the Spirit ang peace. Ang attitude ni Jesus Christ in storms is to have peace. Why? Because He is in control. And may we also have that attitude sa mga buhay natin. So mga kapatid, hindi natin alam where we are leading right now, where this pandemic is leading us. At yung mga storms sa mga buhay natin, yung mga pinagdadaanan mo, pinagdadaanan ng bawat isa sa atin, ano man yan, gaano man yan katindi, o gaano man yan titindi pa. May mga darating pa. But we do not have to panic. We do not have to panic. No? Even if we enter into the midst of storm or stormy times, no? Those storms, such storms, we're not stronger, they are not stronger than our Lord. And our God, the Lord Jesus Christ, is absolutely sovereign.
over them. No? Ang gusto lang niya, mga kapatid, is for us to focus our eyes on Him by faith, no? Hindi sa circumstances. At ini-invite niya tayo to have the peace na meron siya in times of storms. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Let us pray. Aming Panginoon, Panginoong Jesus, salamat sa kapayapaan na meron kami na pinagkakaloob mo sa amin sa gitna ng anumang aming pinagdadaanan sa panahon ngayon. Panginoon, anuman ang mga bagyong dumating sa aming buhay, patuloy mong ipaalala sa amin kung sino ka, kung gaano ka katindi, kung gaano ka makapangyarihan, na hindi kami dapat matakot. Paalala mo sa amin na ang desire mo ay magtiwala kami sa iyo, na tignan ka namin, at hindi yung mga sufferings, struggles, and trials sa aming paligid. At higit sa lahat, Panginoon, lagyan mo ng kapayapaan ang aming mga puso, knowing that you are with us. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. This is our prayer. Amen. Amen. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.